May rescue kami yung bulldozer. Yan, laho. 13. Vinha assim, tá vendo na direção do tubo. E ele não sei porque que ele foi ali. E aqui não tinha pedra. Grabe pagkabalaho. Rescue. Lá, tá vendo? Esse que veio. Esse que veio. Trabaho panggabi. Onde eles falei. Rescue. Kaso ako lang operator dito. E aqui o tubo ataca. Sayad na, halos abot na sa flooring. Pukain ko muna yung nasa likod, tapos itong side niya, tapos doon sa kabila. Grabe ang pagka balaho. Ayan, umpisahan ko muna hukayin. Yan, nahukay ko na yung kabila. Lipat naman ako sa kabila, ang lakas ng tubig. Ayan, malabas. Lipat ako sa kabila, kabilang side. Yan, nahukay ko na yung kabilang side. Bali dalawang side na. Tataas ko muna yung blade nito. Hukayin ko yung harapan para palitan ng mga bato. Wala kasing operator. Taas ko muna yung blade nito. Taas ko muna yung blade para mahukay ko yung harapan. Taas ko yung blade para mahukay ko yung lalim. Como sair agora muito lama. Devagar aqui. Ya. Putik talaga. Silong na lang dito sa blade. Pero walang kasamang operator. Ayan. Grabe yung balaho. Ayan. Rescue. Ah? Ya, visual. Okay na, nalinis ko na yung harapan sa giliran. Ando na yung operator. Ako na lang mag-operate itong bulldozer. Try namin kung kaya na pilahin. Hindi na masyadong problema dito sa likod. Andun yung operator na bako. Gamitin niya yung isa. Ako mag-operate nitong bulldozer. Nahila rin namin itong bulldozer. Grabe. Abot yung putik sa repair. Lapit ko lang dito. Itabi ko na lang dito sa isang bulldozer. Grabe yung putik. Ayan. May tagas kasi kanina. Tagas yung langis. Ayun, silong. Pinakarga muna namin ng langis bago hinila. Doon siya nabalaho sa may bako na yun. Olha, vamos fazer o seguinte. Agora, Yeah, vamos primeiro, fechar o buraco. yeah, pisar buraco, né? Yeah. Depois, o caminhão de trás de pedra, Uhum. vamos meter no buraco, Okay. carrega a lama, Yeah. deita aí. Depois volta, pedra. Okay. Ito yung pinanggalingan niya. Hinukay ko para lang makalis. Okay na, wala nang problema.
problema.